Manalangin po tayo. Salamat Diyos sa manaming banal na puspos ng biyaya at pag-ibig. Taos puso kaming nagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng biyaya na ibinigay niya sa pamagitan ng pagliligtas sa amin, sa pamagitan ng kanyang mahalagang kapangyarihan, biyaya at pag-ibig at sa pagtulong sa amin na mabuhay sa natitira naming buhay sa iyong banal na iglesia. Bigyan nawa kami ng karunungan upang lubos naming maunawaan sa aming pang-araw-araw na pamumuhay kung gaano kadakila at kalaki ang biyaya at pag-ibig na natanggap namin mula sa Panginoon. Ipaunawa at gabayan mo kami upang makampuhay kami ng natatanging buhay na sinusuklian ng biyaya ng may katapatan. Gayun din, kami ay lubos na nagpapasalamat na ipinagkaloob ng Diyos sa amin ang kanyang mahalagang biyaya at pinahintulutan kaming magdaos ng 2024 Summer Retreat. Ang unang summer retreat ay nagsimula noong Biyernes, July 12. Patnubayan at gabayan nawa kami ng Espiritu Santo ng Panginoon sa pamagitan ng kanyang dakilang kapangyarihan sa kabuuan ng retreat hanggang sa pang-ikapitong batch. Kaya naman kami ay lubos na umaasa na ng Espiritu ng Diyos ay kikilos na kasama namin na tutulungan ang maraming ligaw na kaluluwa na makibahagi at maligtas sa pamagitan ng pakikinig ng katotohanan sa salita ng Diyos. Gayun din, hawakan nawa ng iyong mahalagang kapangyarihan ng mga brothers at sisters na naghanda, nagpapagalat, at nagsasakripisyo para sa gawain ito upang hindi sila mapagod. At sa pamagitan ng pagpapatnubay sa kanila ng iyong dakila at malawak na pag-ibig, tulungan at gabayan mo nawa sila upang ang lahat ng kanilang schedule at tungkulin ay matapos ng mabiyaya nang walang kahirapan o sakuna at mahayag ang kalwalhatian ng Panginoon. Sa mga oras na ito, ang Ebanghelyo ng Panginoon ay ipinapahayag sa Retreat Center. Sa mahanawa kami ng Panginoon saan man ipangaral ang Ebanghelyo at pagkalooban ng natatanging kakayahan ang mga aral, gayon din ang mga nakikinig ng salita at tulungan silang maunawaan ng gusto at magpatutuo ng salita ng Diyos sa lamang. Gayun din, kami ay lubos na nananalangin sa Panginoon sa mga oras na ito ng Espiritu Santo ang siyang maglingkod at tumulong sa kanila upang matanggap nila ang salita ng Diyos at maligtas. Samahan at tulungan nawa kami ng Diyos hanggang sa katapusan. Nais ko rin magpasalamat sa pagtitipon mo sa mga brothers at sisters sa lugar na ito ngayon at pagkalooban kami ng mahalagang oras para sa fellowship. Gabayan mo po kami hanggang sa huli upang mas malinaw naming maunawaan sa pamagitan ng salita kung ano ang ginawa ng Diyos para sa amin at mamuhay na palaging umaasa sa Panginoon at ituon lamang ang mata sa Panginoon. Para sa mga brothers at sisters na hindi namin kasama ngayon dahil sa mga hindi maiwasang sitwasyon, ang Panginoon nawa ang humawak at gumabay sa kanila upang hindi nila malimutan ang biyaya at pag-ibig ng Panginoon. San mas nila naroon at anuman ang kanilang ginagawa, sa mga oras na ito tanging sa Espiritu Santo ng Panginoon lamang kami umaasa at nagtitiwala. Salamat po at ininadalangin namin ang lahat ng mga ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo na sa amin ay nagmamahal. Amen. Tingnan po natin sa Lucas chapter 24. Lucas chapter 24, verse 44 hanggang 49. Hanggang 49. Lucas chapter 24 verse 44 hanggang 49 kung nahanap na po, sabay-sabay nating basahin ng marahan. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y kasama pa ninyo na kailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga propeta at sa mga awit at binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip upang maunawaan nila ang mga kasulatan. Sinabi niya sa kanila, Ganyan ang nasusulat na kailangan magdusa ang Kristo at muling mabuhay mula sa mga patay sa ikatlong araw. At ipangaral ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa kanyang pangalan sa lahat ng mga bansa mula sa Jerusalem. Kayo'y mga saksi ng mga bagay na ito. At tignan ninyo, ipapadala ko sa inyo ang pangako ng aking ama, subalit manatini kayo sa lungsod hanggang sa mabihisan kayo ng kapangyarihan galing sa itaas. Nagagalak akong makita kayo. Napakainit, hindi po ba? Ngunit, mas mabuti na rin po ito o mas mabuti po ito kaysa sa iba. Kung titignan natin ang mga lugar tulad ng Southeast Asia at China Napakaraming tao ang kasalukuyang nagdurusa mula sa mga baha at iba't ibang uring ng kalimidad. Siyempre, may mga tao sa ating bansa na nakakaranas rin ng ganitong ah, kahirapan dulot ng malakas na pagulan sa probinsya ng South Chongchung kamakailan lamang. Kung iisipin po ninyo iyon, mas mabuting isipin na ang tinatamasa natin ngayon ay ang dakilang biyaya ng Diyos. Ang unang summer retreat ay nagsimula noong biyernes July 12. At ang Ibanghelyo ay ipinapangaral ngayon doon. Mahigit 11,000 na tao ang nagparehistro sa unang retreat. At ang bilang ng mga taong kumain ng tanghalian ng Sabado ay mahigit 8,800. Kaya sa totoo lang, mahigit 10,000 na tao ang nagtitipon sa Gongju Retreat Center upang mag-aral ng salita at maipangaral ang Ibanghelyo ng sama-sama. Ngunit kung kayo ay pupunta doon, siguro ay hindi mo mararamdaman na masikip at magulo doon dahil organisado itong ginaganap. Kaya tingin ko na sa pamagitan ng summer retreat na ito, makikita natin ang pagkilos ng Diyos sa bawat lugar. Ngayon, sa oras na ito, ang mensahe ng Ibanghelyo ay ipinapangaral. Si Reverend Johan Rhee ay kasalukuyang nangangaral ng salita ng Diyos at ng Ebanghelyo simula ng alas 9 hanggang alas 11.30. Sa pamagitan ng 2024 Summer Retreat na ito, umaasa ako na makikiisa tayong lahat sa panalangin habang kumikilos ang Espiritu Santo upang maraming mga ligaw na kaluluwa ang maligtas at malwalhati ang Panginoon. Dahil sa Retreat Hall, ang o dito sa Retreat Hall, ang ipinapangaral natin sa bawat retreat ay si Kristo. Kung sino si Kristo, kung ano ang kanyang ginawa, kung paano niya iyon ginawa, kung ano yung kinalaman nito sa atin at ano ang kahulugan ng mamuhay sa pamagitan ng pananampalataya kay Heso Kristo. Ito ay yung mga bagay na binibigyang kahulugan natin sa pamagitan ng salita sa Biblia. At dahil nasa retreat period pa rin tayo ngayon, maglalaan tayo ng oras na alamin ang mga bagay tungkol kay Jesus. Kahit na alam na alam na natin ito. Kaya ang Lukas chapter 24 verse 44 ay ang sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay. Doon sa verse 44, sinabi ni Jesus, Nung ako'y kasama pa ninyo, na kailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin sa kautosan ni Moises sa mga propeta at sa mga awit. Kaya titingnan natin kung sino si Jesus sa pamagitan ng kung ano yung nakasulat sa Biblia tungkol sa Kanya. Pangalawa ay ang lahat ng mga bagay na nasusulat tungkol kay Jesus ay natupad na. Kaya ihahayag natin sa pamagitan ng Biblia ng mas maninaw kung ano ang ginawa ni Jesus sa mga pangyayaring iyon at ang mga krisyanong naligtas sa pamagitan ng ginawa ni Jesus. Sa pamagitan nila, simula po dun sa verse 46. Sa verse 46, sinabi niya sa kanila, Ganyan ang nasusulat na kailangan magdusa ang Kristo at muling mabuhay mula sa mga patay sa ikatlong araw at ipangaral ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa kanyang pangalan sa lahat ng mga bansa mula sa Jerusalem. Kayo'y mga saksi ng mga bagay na ito. Kayo'y mga saksi ng mga bagay na ito. Ang mga Krisyanong ligtas, sila po ay mga saksi ni Kristo. Kaya sinasabi na ang pananampalataya kay Kristo at ang pamumuhay ay isang buhay na nagpapatutoo sa Kanya. Kaya sa pamagitan ng mga salitang ito, hayaan ninyo pong ibahagi ko sa inyo kung sino ba si Jesus. Kung ano yung Kanyang ginawa at ano ang kahulugan ng mabuhay sa pamagitan ng pananampalataya sa Kanya at pamumuhay bilang saksi ni Kristo. Kapag nagbabasa po tayo ng Biblia at nagdaraos ng Bible Seminar, pinapatunayan natin sa maraming tao na ang Biblia ay totoo. Pinapatunayan natin sa mapanggitan ng iba't ibang ebidensya sa pamagitan ng salita na ang Garden of Eden, Noah's Flood at ang nangyari sa Torre ng Mabel at yung pagkawasak at muling pagbangon ng mga Israelita ay nakapropesiya sa Biblia at nagkakatotoo na. Ginagawa po natin ito upang maniwala at manampalataya ang mga tao na ang Biblia ay totoo na iyon ang salita ng Diyos at ang Diyos ay buhay. Ngayon, kung babasahin natin ang Biblia, may mga salita na Jesus mismo yung nagsabi. Ang mga salita mismo ni Jesus ay nagbibigay ng mas higit na nakakamanghang patunay kaysa sa ibang mga ebidensya. Kapag nagsabi si Jesus ng isang pangyayaring nakasulat sa Biblia, sinasabi niya iyon dahil hindi ito mga katangisip o alamat lamang, kundi ito ay katotohanan mula sa kasaysayan ng tao. Kaya sa pamamagitan ng Biblia, tinatalakay ni Jesus ang tungkol sa halamanan ng Eden, Noah's Flood, at binibigas rin niya ang tungkol sa aral mula sa talinhaga ng puno ng igos sa pamagitan ng pagbagsak at muling pagbangon ng mga Israelita. Sa ganitong paraan, malinaw na tinuturuan tayo ni na lahat ng pangyayaring nakatala sa Biblia ay hindi mga katangisip o alamat lamang, kundi ito ay salita ng Diyos at tunay na pangyayari sa kabuuan ng kasaysayan ng tao ang dahilan kung bakit ang salita ni Jesus ay dapat na mas nakakahigit sa lahat ng ibang mga ebidensya ay dahil si Jesus ang Diyos. Direktang sinabi ng Diyos na ang pangyayari ay totoo at isang malinaw na katibayan na maaari nating paniwalaan na higit kaysa ibang mga ebidensya. Ngayon, kung titingnan natin sa Biblia, sinabi ni Jesus, ang nangyari sa halamanan na ng Eden ay hindi katang isip o alamat lamang. Sinabi ni Jesus ang tungkol sa mga nangyari sa halamanan na ng Eden bilang katotohanan. Sa Biblia, hindi kailanman sinabi ni Jesus ang isang bagay na tulad nito. Ang halamanan ng Eden ay totoo. Hindi po. Gayunpaman, kung babasahin mo ang Biblia, may bahagi kung saan ipinapaliwanag ni Jesus ang nangyari sa halamanan na ng Eden. Iyon ay dahil ang halamanan ng Eden ay totoo, maging ayon sa kasaysayan. Tingnan nga muna natin yung ilang katibayan. Una, tingnan natin sa Mateo chapter 19. Tingnan natin sa Mateo 19. Mateo. Mateo chapter 19 verse 3. Tinanong ito ng mga pareseyo na sumusubok kay Jesus. Mateo chapter 19 verse 3. Lumapit sa kanya mga pariseyo at upang siya'y masubok ay kanilang tinanong, sangayon ba sa batas na hiwalayan ng isang tao ang kanyang asawa sa anumang kadahilanan? Nang tanungin ang Panginoon ng tanong na ito, ipinaliwanag ni Jesus gamit ang pangyayari sa halamanan ng Eden bilang isang halimbawa. Sa so verse 4, Ngunit sa magod sa kanila, hindi ba ninyo nabasa na ang lumikha sa kanila buhat sa pasimula ay nilikha silang lalaki at babae. Ito yung direct ng talata sa Genesis chapter 1 verse 27. Ang Diyos ang lumikha ng lalaki at babae. Sinabi ito ng Panginoon, eksakto na sinabi ng Biblia. At yung verse 5, sinabi, dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman. Ito ay malinaw na isang kaganapan sa halamanan ng Eden. Nilika ng Diyos si Adan, dinala siya sa halamanan ng Eden at dahil hindi mabuti para kay Adan na mamuhay na mag-isa, pinatulog si Adan nang mahimbing, kinuha ng, kinuha ng Diyos ang isang tadyang sa kanyang tagiliran at tinika ang isang babae at nang dinala ng Diyos ang babae kay Adan, sinabi ni Adan, sa wakas, ito'y buto ng aking mga buto at laman ng aking mga laman. Sinabi niya po ito. Pagkatapos ay sinabi ng Diyos, kaya tiiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at pumipinsan sa kanyang asawa at sila'y nagiging isang laman. Ang sinabi ng Diyos kay Adan sa halaman na ng Eden ay sinabi mismo ni Jesus. Kung ang halamanan ng Eden ay isang alamat o katahang isip lamang, hindi niya ito sasabihin. Naroon si Adan sa halamanan ng Eden, kinuha ng Diyos ang tadyang ni Adan, nilikha si Eva at kinuha siyang asawa para kay Adan. Sinabi ng Diyos dapat iwan ng lalaki ang kanyang ama at ang ina at maging isa sa kanyang asawa at ang dalawa ay dapat na maging isang laman. Ito ang sinabi ng Panginoon. Iyan ay dahil ang halamanan ng Eden ay totoo. Ngayon, sa pamagitan ng mga salitang ito, nais kong sabihin ng sandali ang tungkol sa pag-aasawa. Yung mga kabataang brothers at sisters na bagong kasal, pati na rin po yung mga taong matagal ng kasal. Minsan sila ay lumalapit at nagtatanong ng ganito. Pastor, paano ko malalaman kung ang taong kasama ko ay ang taong ipinagkaloob sa akin ng Diyos? May mga taong nagtatanong ng ganito. Walang sino man sa mga brothers ang nagtatanong nito. Ngunit, madalas na ang mga sisters ang nagtatanong nito. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> kung ipagpapatuloy natin, mababasa natin dun sa verse 6 sa Mateo chapter 19 verse 6. Kaya hindi na sila dalawa kundi isang laman. Ang pinagsama nga ng Diyos ay huwag pagpapaghiwaliin ng tao. Ang kasal ay hindi ginawa sa paraang kung kailan ang mga tao ay nagpasyang magsama at magsabing magpakasal tayo. Sa Genesis chapter 2 verse 23 hanggang 24, gaya ng aking nabanggit, nang si Eva ay dinala kay Adan, sinabi ni Adan, "Sa wakas, ito'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman." Sinabi niya ito, Tunay na ini-bake ni Adan ang kanyang asawa at nakita niya itong napakaganda. Ngayon, ang sinabi ng Diyos kay Adan, kaya't iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina. Ganito ang pag-aasawa. Ang sistema na ito ay utos ng Diyos. Ang pag-aasawa ay isang pagsasama na nilikha ng Diyos. Ang pag-aasawa ay isang bagay na pinagsama ng Diyos. Ito ang nag-uugnay sa tao at sa mga lalaki at babae bilang isa. Ano ang buhay mag-asawa? Ang buhay mag-asawa ay kapag ang pinagsama ng Diyos ay namumuhay ng magkasama na hindi iniiwan ang isa't isa. Ito ang sinasabi ng Diyos. Ang pinagsama nga ng Diyos ay huwag Papaghiwalayin ng tao. Hindi dapat kayo malito sa pag-aasawa at sa buhay may asawa. Ang pag-asawa ay isang bagay na ibinigay sa atin ng Diyos. Ang pag-asawa ay ang pagsasama ng isang lalaki at isang babae bilang isa. Ang kasal ay isang paraan upang ipakita ang pagpapakasal sa harap ng mga tao. At ano ang buhay may asawa? Ang buhay may asawa ay tungkol sa pamumuhay sa relasyon na ginawa ng Diyos sa inyo na maging isa na hindi mag mula hanggang sa huling sa Efeso chapter 4 verse 3 na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa buklod ng kapayapaan. Nang natanggap ng mga Krisyano ang kaligtasan, sila ngayon ay naging mga bahagi ng katawan ni Kristo. Hindi ba iisang anyo ang katawan na ito? kung paano ang katawan ay naging isa kapag ang isang tao ay tumanggap ng kaligtasan, ang isang tao ay naging kabahagi sa pamagitan ng iglesia. Kaya naman, sinabi sa atin ng Panginoon na gawin natin ang lahat upang mapanatili ito. Bakit? Dahil maaring sirain ito ng ibang tao. maaring itong paghiwalayin. Subalit so, sinabi ng Diyos, ang pinagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao. Ito ang sinabi ni Jesus. Ito ay dahil ang mga tao ay maaring paghiwalayin kung ano ang pinagsama ng Diyos. Kaya kailangan ko pong, uh, kaya kailan ko malalaman kung ang sawang kasama ko ngayon ay ang taong pinagkaloob sa akin ng Diyos o so hindi. May isa pong kwento, matapos ang lahat ng hirap ng asawa malampasan ang mahirap na sitwasyon na talagang tumulak sa isang mag-asawa upang maghiwalay, nakangiti sila na parehong puti na yung buhok, hinawakan ng kulubot nila mga kamay at tumingin sa paglubog ng araw at sinabing, ikaw at ako ay tunay na pinagsama ng Diyos. Sa oras na iyon, mapag-usap na ang mag-asawa tungkol sa mga ganong bagay. Tama ba? wala pong ilang taon tayong kasal. Kaya huwag nyo pong subukan alamin kaagad kung ito yung taong pinili ng Diyos o hindi. Malalaman ito sa kinalaunan. Ano dapat nating gawin ngayon? Ang pag-asawa ay isang buhay kung saan ang isang mag-asawa ay nagsisikap na mamuhay na hindi naghihiwalay. Kaya po, doon sa Genesis 24, 6, kinuha ni Isaac si Rebecca. Hindi niya kinuha ng asawang lalaki bilang asawa dahil mahal na niya ito nung una pa. Ngunit sinimulan niyang mahalin ang asawa matapos niyang gawing kanyang asawa. Kahit na noon pa, ang pag-aasawa ay kailangan pa natinihin sa pag-ibig. Kaya ito ay isang bagay na gusto kong pag-isipan natin sa klit habang tinatalakay natin ang talatang ito. Gayunpaman, sa pagpapaliwanag tungkol sa pag-aasawa, binanggit ni Jesus ang kaganapan sa halamanan ng Eden upang linawin ito. Ito ay dahil ang halamanan ng Eden ay totoo. At ang kaganapan ng bahan ni Noe na binanggit ni Jesus dun sa Mateo 24 nang siya ay nagsalita tungkol sa mga tanda ng katapusan ng panahon, gayun din ang pagdating ng anak ng tao. Si sinabi niya ito dahil totoo ang kwento ng banahon ni Noe. Hindi niya sinabi iyon kung iyon ay alamat o katang isip lamang. Sinabi niya iyon dahil ito ay totoo. At nang ang mga salita ay makatakas mula sa oy mga Israelita, sorry po, yung mga Israelita ay makatakas sa Ehipto at nasa ilang sa loob ng 40 years, sila ay nagbubulong-bulungan at nagre-reklamo kaya nagpadala ang Diyos ng makamandag na ahas upang kumagat sa kanila. Nang sila ay nagdusa, sinabi ng Diyos kay Moises, Gumawa ka ng isang makamandag na ahas at ipatong mo ito sa isang tikin at bawat taong nakagat ay mabubuhay kapag tumingin doon. Hindi ba natural na isipin natin kung isang tao ay mamamatay sa tuklaw ng makamandag na ahas, maaari ba silang mabuhay muli kung titingin sila sa ahas na tanso? Kaya sa tingin ng iba, ito ay talinhaga, isang metaporma o hindi aktwal na kaganapan. Ngunit pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa Juan chapter 3 verse 14 kung paanong itinaas ni Moises ang sa ilang ang ahas kailangan din namang itaas ang anak ng tao. Isinalaysay niya ang pangyayari bilang isang katotohanan. At ang mga Israelita ay nagtanong kay Jesus, Guru, ibig naming makakita ng isang tanda mula sa iyo. Pagkatapos, sinabi ni Jesus ang tungkol kay Jonas. Sinabi ni Jesus ang kwento tungkol kay Jonas na nasa tiyan ng dambuhala bilang katotohanan. Maraming ganitong bagay, gaya sa Sodom at Gomorrah. Inakala ng mga tao na ang Sodom at Gomorrah ay isang alamato o katang isip lamang. Nahulog ang apoy at asupre mula sa langit at tinupok ang lunsod at ang asawa ni Lot ay naging haliging asin nang lumingon siya sa likod. Kapag narinig ng na mga taong kwentong ito, iniisip nila bilang isang alamat lamang ito. At mahirap tanggapin ito bilang katotohanan. Ngunit nang magsalita si Jesus tungkol sa panahon ng pagukom, sinabi niya ang kwento sa Genesis. Tulad nito, malinaw na pinatotohanan ni Jesus ang maraming kaganapan at mga bagay sa Biblia sa pagpanggit niya ng mga ito dahil ito ay hindi alamat kundi ito ay isang katotohanan. Sinabi niya ito dahil ito nga po ay talagang katotohanan. Ang pinakamahalagang ebidensya ay ang katibayan ni Jesus ng Diyos. Si Jesus na Diyos ay bumaba sa lupa at malinaw na sinasabi sa atin na ang lahat ng mga bagay na nakasulat sa Biblia ay totoo. Ang Biblia ay isang aklat ng mga talaan. Tulad ng alam natin, ang halamanan na ng Eden, ang bahasa panahon ni Noe, ang tore ng Babel, at ang kasaysayan ng bansang Israel ay nakatala lahat sa Biblia, lalo na sa lumang tipan. Sinabi ni Jesus na ang lumang tipan ay binubuo ng kautusan ni Moises ng mga propeta at ng mga awit. Sa, sa madaling salita, ito ang buong lumang tipan. Ang mga aklat na ito sa lumang tipan ay partikular na isinulat tungkol kay Jesus. Maraming nilalaman sa lumang tipan ang mga may direktang koneksyon kay Jesus. Nabanggit ko na na sinabi ni Jesus ang mga pangyayari sa Biblia bilang katotohanan at malinaw na ipinahayag ng Biblia na maraming detalyeng dito ay isinulat para kay Jesus. Sinasaliksik ninyo ang kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay merong kayong buhay na walang hanggan at iyon na nagpapatutuo tungkol sa akin. Ang buong Biblia ay saksi kay Jesus. Pagkatapos magkasala ni Adan at Eva sa pagkain ng bunga mula sa punong kawin ng pagkakilala ng mabuti at masama, sinumpa ng Diyos ang ahas, si Eva at si Adan, sa ganitong pagkakasunod. Nang sinumpa ng Diyos ang ahas, kanyang sinabi, maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sako. Ang binhi ng babae ang dudurog sa ulo ng ahas. Ito ang ulo ni Satanas. Kilala natin ang... Uh, kilala nating mga ligtas ng malinaw kung sino ang binhi ng babaeng ito. Ito ay Seso si Kristo. Seso si ay dumating dito sa sanlibutan bilang binhi ng babae, hindi binhi ng lalaki o ni Adan. Bakit? Dahil kailangan niyang dumating bilang taong walang kasalanan. Iyan ang paulit-ulit na sinasabi ng Biblia. Pagkatapos ay pinalayas ng Diyos sina Adan at Eva mula sa halamanan ng Eden. At nang sila ay palayasin niya mula rito, sinabi na hindi lang naman niya basta pinalayas sila kundi dinimaten sila ng kasuotang balat. Tinakban ng Diyos ang kasalanan na nagawa ni Adan at Eva. Nagkasala sila at dapat silang mamatay, subalit ang Diyos ay pumatay ng hayop para sa kanila. Kinuha niya ang balat ng hayop at gumawa ng kasuotan mula rito at tinamitan si Adan at Eva. Nalalaman natin na ang kasuotang balat ay si Heso Kristo. Ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin. Ang lahat ng bagay ay nagpapatungkol kay Jesus. Dako na po tayo sa susunod. Si Adan at Eva ay nagkaroon ng mga anak, sila ay sinakain na tabel sila ay nagdala ng handog sa Diyos sa Genesis chapter 4 verse 3 hanggang 5, nagdala si Cain ng isang handog sa Panginoon mula sa bunga ng lupa. Nagdala rin si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan, ng taba ng mga iyon at pinalagahan ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog. Subalit hindi niya pinahalagahan si Cain at ang kanyang handog. Alam na natin na ang handog ni Abel sa pamagitan ng pag-aalay ng kordero ay si Jesus. Malinaw na si Abel ay hindi makakatayo sa harapan ng Diyos dahil sa kanyang kasalanan. Ngunit pagkatapos niyang malaman ng lihim ng kasutang balat na isinuot ng kanyang mga magulang, maaaring sinabi niya, para makalapit ang makasalanan katulad ko sa Diyos, dapat ay merong mamatay para sa akin. Nang kanyang maunawa nito, pumatay siya ng inosenteng hayop para sa kanyang kasalanan upang sa gayon ay magkaroon siya ng kapatawaran sa harapan ng Diyos. Sa Hebreo 11.4 ay naglalaman ng pagsusuri ng Diyos. Sa pananampalataya, si Abel ay nagalay sa Diyos ng higit na dakilang handog kaysa kay Cain. Lahat ng mga ito ay anino ni Heso Kristo. Pag-aralan natin ang mga susunod na kwento nang ang Israelita ay tumakas mula sa 430 years na pagkakalimpin sa Ehipto, itinatag ng Diyos ang araw ng Pasko at inutusan silang pumatay ng kordero ng Pasko. Kanyang sinabi, pagkatapos kukuha sila ng dugo at ilalagay sa dalawang haligi ng pinto sa itaas ng pinto. Ang dugo ay magiging sa inyo ay isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan. Kapag aking nakita ang dugo, lalampasan ko kayo. Ang kasagutan kung sino ang kordero ng Pasko ay makikita sa bagong tipan. Unang Korinto 5.7 Sapagkat si Kristo, ang kordero ng ating Pasko ay naialay na. Sunod sa mga kautosan ni Moises, ang Diyos ay nagbigay ng mga pista sa mga Israelita. Ginawa nila ang mga ito taon-taon. Ang pistang ito ay nahati sa tatlong pangunahing bahagi. Una ay ang Paskwa. Tandaan ninyo na si Jesus ay namatay bilang kordero ng Paskwa. Ikalawa, ang pista ng tinapay na walang pampaasa ay tumutukoy sa kamatayan ni Jesus. At ikatlo ay pista ng unang bunga ay tumutukoy sa muling pagkabuhay ni Jesus. Lahat ng mga bagay na ito ay tumutukoy kay Jesus. Pagkatapos, limampung araw matapos, muling mabuhay ay yung umakyat sa langit, Jesus, bumaba ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay bumaba sa araw ng Pentecostes. At ang Espiritu Santo na ito ay bumaba, ay nagpaunawa sa ating mga puso kung ano ang ginawa ni Yeso Cristo. At ang Espiritu Santo na napa sa atin ay hindi na muling aalis upang makasama ninyo siya magpakilanman. Iyan ay nakasulat sa Juan 14.16. At ang unang araw ng buwan ng Hulyo ay ang pista ng mga trompeta. Ang lahat ng mga Israelita ay magtitipon sa isang lugar at maghahandog ng alay sa Diyos. Sinasabi sa atin na ang pista ng mga trompeta ay Kapag si Jesus ay muling bumalik, lahat ng mga ligtas na krisyano ay dadalhin pa itaas. At sa ikasampang araw ng buwan ng Hulyo, ang araw ng pagtubos, na sinasabi sa atin na si Jesus ay darating sa sanlibutan at patatawarin ang lahat ng ating mga kasalanan. At ang pista ng tabernakulo ay tumutukoy sa paghahari ni Jesus sa Millennium Kingdom ng isanlibong taon. Hindi lamang ito na isulat ng walang kabuluhan ngunit sinabi na ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin sa kasulatan ni Moises sa mga propeta at mga awit ay eksaktong naisulat sa lumang tipan. Kaya nakatala sa Biblia ang lahat ng bagay patungkol kay Jesus at malinaw na sinabi ni Jesus na ang mga bagay sa Biblia ay hindi mga katang isip o alamat lamang kundi katotohanan. Kaya patungkol kung sino ang tinutukoy ng buong Biblia, ito ay tumutukoy kay Jesus. Pagkatapos, ang dapat nating pag-isipan ang tungkol sa sinabi ni Jesus dun sa Lucas 24. Sinabi ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at ang papropeta at mga awit. Ano ang pinakamahalagang o ano ang pinaka mahalagang nilalaman ng lahat ng ito. Ito ay ang lahat ng mga bagay na nakasulat patungkol kay Jesus sa lumang tipan. Kung titingnan natin ang mga ito ngayon, hindi ba napakarami ng mga ito? Ngunit, ano ang pinakamahalaga mula sa mga ito? Ang pinakamahalagang nilalaman na si Jesus ay ang Kristo. Ang lumang tipan ay pangako na ipapadala si Kristo. Ipapadala ng Diyos si Kristo. Ang pinakamalagang bagay tungkol kay Jesus ay siya mismo ang Kristo at ipapadala ng Diyos ang Kristong ito. Ganito ang kanyang sinabi kaya habang binabasa ninyo ang Biblia, uh, tignan po natin yung Deuteronomy chapter 18. Deuteronomy chapter 18, ito ang sinabi ng Diyos kay Moises. Babasahin ko po sa Deuteronomio Deuteronomy chapter 18 verse 15 Deuteronomy chapter 18 verse 15 Palilitawin ng Panginoon mong Diyos para sa iyo ang isang propeta na gaya ko mula sa iyong sariling mga kapatid sa kanya kayo makikinig Ito ang inyong hiniling sa Panginoon mong Diyos sa Horeb sa araw ng pagtitipon ng inyong sabihin huwag mong muling iparinig sa akin ang tinig ng Panginoon kong Diyos ni ipakita pa sa akin itong malaking apoy upang huwag akong mamatay at sinabi ng Panginoon sa akin tama ang sinabi nila Ako'y hinirang para sa kanila ng isang hihirang ng isang propeta na gaya mo mula sa kanilang mga kapatid at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya at kanyang sasabihin sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya. At sino mang hindi makikinig sa aking mga salita na kanyang bibigkasin. Sa aking pangalan ay pananagutin ko tungkol dito. Ngunit ang propetang magsasalita ng mga salitang may kapangasan sa aking pangalan na hindi ko inutos na kanyang sabihin o magsalita sa pangalan ng ibang mga Diyos, ang propetang iyon ay mamamatay. Kaya sinabi na ang araw uh, na ang Diyos ay magpapadala kay Moises ng propeta gaya niya. Sinabi niya na ito ay si Jesus. Malinaw rin itong sinasabi sa mga gawa chapter 3. Kaya sinabi ng Diyos kapag ang propetang kagaya ni Moises na ito ay si kristo Cristo ay dumating, ilalagay ng Diyos ang kanyang mga salita sa kanyang bibig at kanyang sasabihin sa kanila ang lahat ng inuutos sa kanya. Kaya si Jesus ay nakipag-usap sa mga Hudyo. Meron akong maraming bagay na sasabihin at hahatulan tungkol sa inyo. Subalit ang nagsugo sa akin ay totoo at sinasabi ko sa sanlibutan ng mga bagay na narinig ko sa kanya. Hindi nagsalita si Jesus patungkol sa kanyang personal na buhay. Ayon sa mga salitang ito, si Jesus ay nagsalita sa mga Israelita eksakto na tinanggap niya mula sa Diyos. Gumawa siya ng pangako na ipapadala ang Kristo. Kaya nga sa mga gawa 3.20 at upang kanyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo, si Jesus. Pinadala ng Diyos si Jesus bilang Kristo. Ito ay talagang nakakamangha. Bakit kaya ito nakakamangha? Tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad isang araw habang siya'y naglalakad kasama sila. Ano ang sinabi ng mga tao tungkol kung sino ang anak ng tao? Sa mga oras na yun, si Pedro ay nakakamanghang nagpahayag ng kanyang pananampalataya, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Ngunit sa Lucas chapter 9 verse 20, sinabi ni Pedro ang parehong bagay, ang Kristo ng Diyos. Ang Kristo ng Diyos, ang salitang Kristo ng Diyos, agad ba ninyong nakuha yung kalugan nito? hindi to ganong mm, nakakaantig sa puso, Kristo ng Diyos. Ngunit, isipin ninyo ito sa ganitong para Pag-ibig ng Diyos, biyaya ng Diyos, iglesia ng Diyos, salita ng Diyos, tao ng Diyos. Kung gayon, ay mas madali ninyong maunawa nito. Ang punto sa lahat, ng, sa lahat ay ang Diyos. Kaninong pag-ibig ito? pag ito ng Diyos. Ang biyaya ay biyaya ng Diyos at ang iglesia ay iglesia ng Diyos. Gayunpaman, sinabi din niya na ang Kristo ay ang Kristo ng Diyos. Ang dahilan kung bakit ay dahil ang pinakaibig sabihin ng Kristo ay tagapagligtas. Gayunpaman, ang tao ay maaaring ding makapagligtas ng iba. Sila na, may, na mga mas may kakayahan at lakas kaysa sa akin ang makakapagligtas sa akin mula sa mahirap na sitwasyon. Ngunit ang tanging maililigtas lamang ay ang katawan ko. Sa Mateo, Gis 28, At huwag ninyong katatakutan ang mga pumapatay ng katawan, ngunit hindi nakakapatay ng kaluluwa, kundi katakutan ninyo siyang makakapuksa ng kaluluwa at ng katawan sa impyerno. Ang tanging bagay na magagawa sa akin ng tao ay ang kunin ang aking buhay. Magagawa ko ang lahat para maligtas ko ang aking buhay. Ngunit wala tayong magagawang anuman patungkol sa ating kaluluwa. Kahit paman, Niligtas ng Diyos ang buhay ng aking katawan, ang buhay ng aking kaluluwa, at siya ang makakatagpo ng aking buhay sa katawan at buhay sa aking kaluluwa. Iyan ang daylang kung bakit si Kristo ay sinabing Kristo ng Diyos, ang Kristo ng Diyos. Tayo ay nananampalataya sa Kristo ng Diyos, hindi sa Kristo ng tao na nagliligtas ng ating katawan, ng buhay ko, ng buhay ninyo. Sino ang Kristo ng Diyos? Ito ay si Jesus. Kailangan po Uh, kailan po itinakdang darating sesus? Si Jesus? Siya ay tinadhanang darating bago pa ang pagkalikha sa mundo. Kaya nga sa Galatia 4.4, subalit nang dumating ang ganap na kapanahunan, sinugunan Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae at ipinanganak sa ilalim ng kautusan nang dumating ang ganap na kapanahunan. Kaya nang pumarito si Jesus, dalawang libong taon na nakalipas, ang mga impormasyong ito ay nakatala na sa Biblia. At dahil alam ni Jesus ang Biblia, sinabi niya na lahat ng na mga nakasulat tungkol sa akin, sa kautosan ni Moises, sa mga propeta at sa mga awit, ay ito na. Kaya ang buod ng kasulatan tungkol kay Jesus sa lumang tipan ay si Jesus ang Kristo. At ipinangako ng Diyos na isugo ang Kristong ito na hindi mabibigo. Ito ang salitang nakatala tungkol kay Jesus sa lumang tipan. Ito ang sinabi ng Biblia. Tingnan natin. Sa Lukas chapter 24 verse 44. Lukas chapter 24 verse 44. Ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y kasama pa ninyo na kailangan matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin, sa kautosan ni Moises, sa mga propeta at sa mga awit. Ito ang nakasulat tungkol kay Jesus. Na kailangan matupad ang lahat ng mga bagay. Ang ginawa ni Jesus nang pumarito siya sa mundo ay ang tuparin ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa kanya sa lumang tipan. Ito ang ginawa niya. Ang lumantupan ay nagtala ng maraming bagay tungkol kay Jesus. At si Jesus ay talagang pumarito sa mundo at isinakatuparan nakatuparan ng lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa kanya sa lumang tipan. Isinakatuparan niya ito ng lubos kaya nga sinabi niya siya ay pupunta sa ama. Kung babasahin natin ang lumang tipan sa mga awit, ang mga awit ay tula ni David. At ito ay nakakamangha kung paanong sumasa, sumasalamin ito kay Jesus. Dahil si David at si Jesus ay merong agwat ng isang libong taon. Subalit may mga tulang isinulat si David nang siya ay tugisin ni Saul at sa ibang mga tula ay yung mga pinagdaanan naman niya. At ang mga tulang ito ay nakakamangha na naisakatuparan lahat at tinupad ni Jesus. Ito ang talagang nakakamangha. Tingnan natin ang ilan sa mga talata. Tingnan natin sa Awit number 22. Awit number 22. Ang mga awit ni David 22. Ang tula ni David number 22 verse 1. Verse 1. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit napakalayo mo sa, sa pagtulong sa akin sa mga salita ng aking karaingan? Kaya makikita natin ito ang eksaktong sinabi ni Jesus habang siya ay namamatay doon sa krus. Sa Mateo 27.46, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? At isa pang bagay na mapapansin natin ay sa verse 6. Awit number 22 verse 6 hanggang 8 Ngunit ako'y ay hindi tao, kinutya ng mga tao at hinamak ng bayan silang lahat na, na pa, uh, nakakita sa akin ay tinatawanan ako. ninungusuan nila ako, iiling-iling ang ilang ang kanilang mga ulo. Ipinagkatiwala niya ang kanyang usapin sa Panginoon. Haya, haya, haya ang kanyang iligtas siya. Kaya ang kanyang sagipin siya sapagkat kanyang kinalulugran siya. Ito yung eksaktong nangyari kay Jesus doon sa krus. Hinubaran siya, kanilang hinagupit, ipinako sa krus. Sinabi ng mga iba sa kanya, kung ikaw ang Kristo, bumaba ka sa krus at maniniwala kami sa iyo. Isinulat ni David ang awit na ito at nakakamangha na nangyari ang lahat ng ito nang mamatay si Jesus sa krus. Sa verse 12, Awit number 22 verse 12 hanggang 15, pinaliligiran ako ng maraming toro ng malalakas na toro ng, ng basan ay pinalilibutan ako. Sa akin ang kanilang bibig ay binuksan nila ng maluwang gaya ng sumasakmal sa leyong umuungal. Ako ay ibinubuhos na parang tubig at lahat ng aking mga buto ay nakakalas sa pagkakabit. Ang aking puso ay parang pagkiit na isa katuparan ang lahat ng ito nang si Jesus ay namatay sa krus. Sa kanyang huling sandali, sinabi niya, Nauhaw ako at siya'y namatay. Sapagkat ang mga bagay na ito ay nangyari upang matupad ang kasulatan. Nakakamangha na isang limong taon bago si Jesus, isinulat na ni David ang kanyang pagdurusa at ang mga bagay na ito ay talagang naisakatuparan katuparan sa kay Jesus. Sa verse 16, ang mga aso Binanggit dito ang mga aso ay tumutukoy sa mga bulaang propeta. Tinutukoy ito sa mga reliyosong tao. Nakapaligid sila sa akin. Ang mga kamay ni Jesus ay ipinako. Tama? Sa verse 18, talagang pambihira. Awit number 22 verse 18, kanilang pinaghatian ng aking mga kasuotan at para sa aking damit sila ay nagsapalaran. Walang anumang nakatala sa Biblia na pinaghatiatian ng mga tao ang damit ni David at pinagpalabunutan ang kanyang panloob na suot. Subalit dito, ito ay nangyari sa paana ng krus kung saan kinuha ng mga sundalong Romano ang dabit ni Jesus at pinagatiyatiyan nito at pinagpalabunutan kung sino kay Nino ito mapupunta. Lahat ng pangyayari sa Biblia tungkol kay Jesus, lahat ng pangyayari tungkol sa bansang Israel, lahat ng mga ito ay naisa katuparan kung paano ito prinupisiya. Kaya nga sinabi ni Jesus na kailangan matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin. Dumating siya sa mundo, ito ay sa katuparan ng si Jesus ay mamatay sa krus. Ito ay sa katuparan ng si Jesus ay mabuhay mula sa mga patay. Ito ay sa katuparan ng si Jesus ay umakyat sa langit. Ito ay sa katuparan ng sa muling pagdating ni Jesus. Ito ay walang duda. Na kailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin. At ito ay isinasa katuparan sa pamagitan ni Jesus. Kung titingnan natin ang mga pangyayari bago namatay Jesus sa Cruz, mayroong isang pangyayari na talagang nakakamangha. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano ito sa Juan chapter 18. Juan chapter 18. sa so, Juan chapter 18, si Jesus ay nasa Gethsemane na nananalangin at habang ginagawa niya ito, si Judas ay dumating na kasama ang malaking hukbo. Kaya't si Judas ay nagdala ng pulutong ng mga kawal at ng mga punong kawal mula sa mga punong pari at mga pariseo at pumunta roon ang may mga ilawan, roon na may mga ilawan, mga sulo at mga sandata. Hindi lang isa o dalawang tao ang dumating, isang hukbo ang dumating, isang hukbo. At sila ay nagdala rin ng mga pribadong sundalo mula sa mga punong pari at mga pariseo. Maraming tao ang dumating, hindi lang isa o dalawa. At sa verse 4 sa Ebanghelyo ni Juan chapter 18 verse 4, si Jesus ay nakakaalam ng lahat ng mga bagay na mangyayari sa kanya ay lumabas. At sa kanila ay sinabi, sino ang inyong hinahanap? Sumagot sila, si Jesus na taga Nazaret. Sinabi sa kanila na Jesus, ako nga iyon. Si Judas na nagkatunglo sa kanya ay nakatayong kasama nila. Nang sabihin ni Jesus sa kanila, ako nga umurong sila at bumagsak sa lupa. Mga kapatid, gusto kong pag-isipan ninyo ang pangyayaring ito ng sandali dahil ito ay sa kalagitnaan ng gabi mga alas chis. Sinabi ng mga dalubasa na lagpas alas chis ito ng gabi. Sa kalagitnaan ng gabi, dumating ang isang malaking hukbo kay Jesus na may dalang sandata at ilawan at pinalibutan siya at ang kanyang mga alagad ng ganito. Gaano nga ba na natatakot ang mga alagad ni Jesus ng oras na iyon? Subalit, so, si Jesus ay gumawa ng nakakamanghang himala at nang sabihin niyang sino ang inyong hinahanap, sumagot sila si Jesus na taga-Nasaret at sinabi niya sa kanila, ako nga. Nang sabihin niyang ako nga, ang buong hukbo ay umurong at bumagsak. Mga kapatid, kung kayo ang mga sundalong dumating upang hulingin si Jesus ng oras na iyon, hindi pa kayo mamamangha sa nangyari? Kung isa o dalawa lamang yung bumagsak, isipin ninyo, ah, natalisod lang siguro sila. Subalit, so, lahat ng tao, lahat ng sundalo, lahat ng sundalo ng minsanan ay bumagsak, kaya siguradong ako ang mga sundalo ay bumagsak, ay namangha ng sandaling silang lahat ay bumagsak. Dahil sa isang salita lang ni Jesus, sila ay umurong at bumagsak. Gaano ba ito nakakatakot? Bakit ito gagawin ni Jesus bago ang kanyang kamatayan? Sa sandaling siya ay hulihin? Bakit niya ito gagawin? Ginawa niya yon upang isa katuparan ng Biblia. Doon sa verse 7 sa Ebanghelyo ni Juan, chapter 18, verse 7. Hanggang 8, Kaya't muli niyang tinanong sila, Sino ang, inahan, ang inyong hinahanap? At sinabi nila, Sesus si na taga Nazaret. Sumagot Sesus, si sinabi ko sa inyo na ako nga. Kung ako ang inyong hinahanap, hayaan ninyong makaalis ang mga taong ito. Huwag ninyong gagalawin yung mga taong ito. Ako lamang yung ulihin ninyo. Pag-isipan ninyo ito, kung merong isang masamang tao at may taong sumusunod sa kanya, subalit may hukbo ng mga sundalo upang hulihin sila, ulihin lang ba nila yung leader o lahat, pati yung mga sumusunod sa kanya? Talagang ulihin nila lahat? Kung hindi ginawa ni Jesus ang himalang ito sa huli, maaring nahuli rin ang mga halagad at maaring ipinako rin sila. At nalalaman nito ni Jesus kaya siya ay gumawa ng kamanghamanghang himala sa huli upang iligtas sa mga alagad. Nagbigay daan yung mga sundalo na nakakinta nito ng sabihin ni Jesus, hayaan ninyong makalis ang mga taong ito. Paano nga makakalaban o makakatakas ang mga may hinang sundalo o mga alagad sa mga sundalong may armas? Dun sa verse 9, Juan chapter 18 verse 9. Ito ay upang matupad ang salitang sinasabi niya. Sa mga ibinigay mo sa akin ay wala akong iniwan kahit isa. Pagkatapos tumakas ng lahat ng mga alagad, hindi na gumawa ng himala si Jesus. At gaya ng nasusulat sa Biblia, sa ay kinutya, hinamak, dinuruan at pinatay sa krus. Ngunit hindi iyon ang wakas, kamangha-mangha, si Jesus ay muling nabuhay. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, kinausap niya ang kanyang mga alagad. Ito yung Lucas chapter 24. Tingnan natin muli, mayroong dalawang alagad na naglalakad patungo sa Emmaus mula sa Jerusalem Pagkatapos na marinig ang tungkol sa muling pagkabuhay ni Hesus, habang naglalakad, lumapit sa kanila si Hesus. Sa chapter 24, verse 15. Lucas chapter 24, verse 15 hanggang 24. Samantalang sila ay nag-uusap at nagtatanungan, si Jesus mismo ay lumapit at naglakbay nakasama nila. Subalit ang kanilang mga mata ay hindi pinayintulutan na makilala siya. At sinabi niya sa kanila, ano ba ang inyong pinag-uusapan sa inyong paglalakad? At sila ay tumigil at nalungkot. Na Isa sa kanila na ang pangalan ay Cleophas ang sumagot sa kanya, ikaw lang ba ang tanging dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakalam ng na mga bagay na nangyari sa mga araw na ito? Sinabi niya sa kanila anong mga bagay at sinabi nila sa kanya tungkol kay Jesus na taga-Nasaret na isang propetang makapangyarihan sa gawa at sa salita sa harapan ng Diyos at ng buong sambahayan at kung paanong siya ay ibinigay ng mga punong pari at mga pinuno upang hatulan ng kamatayan at siya ay ipinaku sa krus. Subalit, umasa kami na siya ay ang tutubos sa Israel. Oo, at bukod sa lahat ng mga ito, ngayon sa ikatlong araw, buhat ng mangyari ang mga bagay na ito, buko... Binigla kami ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Sila ay maagang pumunta sa libingan at nang hindi nila matagpuan ang kanyang bangkay, sila ay bumalik. Sinabi nilang, sila ay nakakita ng isang pangitain ng mga anghel na nagsasabing siya ay buhay. Pumaroon sa libingan ng ilang mga kasama namin at nakita nila ang ayon sa sinabi ng mga babae. Subalit, siya ay hindi nila nakita. Ipiniliwanag nila kay Jesus kung ano yun nangyari. Kaya, Sinabi ni Jesus dun sa verse 25, basahin natin ng sabay-sabay sa verse 25. At sinabi nila sa kanila o oh, napakahangal naman ninyo at napakakupad ang mga puso sa pagsampalataya sa lahat na ipinahayag ng mga propeta. Ipiniliwanag niya ang mga bagay na naisulat patungkol sa kanya sa Lumang Tipan. Ipiniliwanag niya yung pinakamahalagang bagay sa Lumang Tipan ay tungkol sa pagsugo kay Jesus, sa pagsugo kay Kristo at ang Kristo ay si Jesus mismo. At sa Lumang Tipan nakasulat din doon na makakarana si Jesus ng mga pagdurusa at siya ay muling mabubuhay sa ikatlong araw na siyang tunay na nangyari. At sinabi niya, na sa kanila na siya ay muling nabuhay. Kaya lahat ng mga bagay na kanyang ginawa, ang lahat ng kamanghamanghang bagay na ito na ginawa ni Jesus ay nakasulat sa Biblia at perpektong na isa katuparan. Walang nawala ni isang salita. Sinabi ng mga dalubhasa sa Biblia na mayroon daan-daang mga propesya na kasulat sa Biblia patungkol kay Jesus. Wala ni isang nawala, kundi lahat ay naisakatuparan. katuparan. Yung pinakamahamang hanggawa na naisakatuparan ay yung kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Tingnan po natin sa Mateo chapter 5 verse 17. Mateo chapter 5 verse 17. Babasahin natin ng sabay-sabay. Mateo chapter 5 verse 17 hanggang 18. Basahin natin na sabay. Huwag ninyong isiping pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Pumarito ako hindi upang sirain, kundi upang tuparin ang mga ito. Sapagkat katotohan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at lupa, ang isang tuldo ko, isang kudlit ay hindi mawawala sa kautusan, hanggang sa matupad ang lahat ng mga bagay. Huwag ninyong isiping pumarito ako upang sirain yung kautusan o ang mga propeta, mga partid. Habang nag-aaral ng mga kautosan mula sa Biblia, makikita ninyo ang dalawang uri ng kautosan, yung sampung utos at ang kautosan ng paghahandog. Pareho itong kautosan. Ito yung kautosan na ibinigay ng Diyos. Ngayon, pumarito sa mundo si Jesus hindi upang sirain ang kautosan ng Diyos, kundi upang tuparin ang mga ito. Paano na isakatuparan ni Jesus ang unang kautosan? Yung sampung utos. Yung hinihingi ng sampung utos ay ito. At sinabi sa kanya, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ang buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos. At ang pangalawa ay tulad nito, ibigin mo ang iyong kapwa ang gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nakasalig ang buong kautusan at ang mga propeta. Ang hinihingi ng kautusan ay ang pag-ibig umibig hanggang kamatayan. Umibig hanggang kamatayan. Si Jesus ang siyang tumupad ng kautusan. Sa Roma, sinabi doon, ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautusan. Tingnan nga natin sa Roma chapter 13, verse 8. Tingnan natin. Kapag nabasa na ninyo yung Roma chapter 13, verse 10, tingnan muna natin sa Roma Roma chapter 13 verse 8. Babasahin ko po ito. 8 hanggang 9. Huwag kayong magkautang ng anuman sa kaninuman kundi magibigan ibigan sa isa't isa sapagkat ang umibig sa kanyang kapway nakatupad na ng kautusan. Ang mga utos na huwag kang mga lunya, huwag kang papatay, huwag kang magnahaw, huwag kang maging bot at kung mayroon pang ibang utos ay nauwi sa salitang ito. Ibigin mo ang iyong kapwa ng gaya ng iyong sarili. Basahin natin ng sabay-sabay yung verse 10. Roma chapter 13 verse 10 Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa Ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautosan Sa pamagitan ng pangako kay Jesus sa Cruz Na isa katuparan niya ang pag-ibig ng Diyos Tinupad niya ang hinihingi ng kautosan Huwag ninyong isipin na pumarito ako upang sirain ang kautosan o ang mga propeta. Pumarito ako hindi upang sirain, kundi upang tuparin ang mga ito. Ganap na tinupad ni Jesus ang pag-ibig ng Diyos sa pamagitan ng kamatayan sa krus. Tinupad niya ang kautosan, ganap niya itong ginawa. Tinupad din ni Jesus ang isa pang kautosan. Ito yung kautosan ng paghahandog. Ang paghahandog ay upang makatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan mula sa Diyos. Sa Biblia, yung kautusan ng paghahandog ay naisulat ng napakakomplikado dahil yung gagawin ng pagpapatawad ng mga kasalanan sa pamagitan ng paghahandog ay hindi nagmula sa tao kundi sa Diyos. Ipinangako ng Diyos ang kapatawaran ng mga kasalanan kung gagawin ito ng tao. Kaya sinadya ng Diyos na gawing komplikado at mahirap yung kautusan ng paghahandog. Kaya sa lumantipan, lalo na dun sa Levitico, yung kautusan ng paghahandog ay hindi talaga madali. Ito ay napakakomplikado. Tignan natin dun sa Levitico. Levitico chapter 16. Levitico ito ay tungkol sa katusan ng paghahandog ng pagpapatawad ng mga kasalanan sa araw ng pagtupos Levitico chapter 16 verse 2 Sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo kay Aaron na iyong kapatid. Si Aaron yung pinakapunong pare, mayroong mga pare noon mula sa mga Israelita at yung pinakapunong pare ang siyang naghahandog sa araw ng pagtubos. Si Aaron yung pinakapunong pare. Sabi mo kay Aaron na iyong kapatid na huwag papasok ng walang sa panahon sa santuario sa loob ng tabing, sa harapan ng luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban upang siya'y huwag mamatay sapagkat ako'y magpapakita sa ulap sa ibabaw ng luklukan ng awa. Papasok yung pinakapunong pare sa dakong kabanal-banalan isang beses sa isang taon na may dalang dugo. Kaya sinabi ng Diyos na huwag kang papasok ng malapas sa panahon. Yung araw na maaring makapasok yung pinakapunong pare sa dakong kabanal banalan ay July 10. At kailangan siyang magdala ng dugo. Ang dugong ito ay dapat dugo ng malinis na hayop, walang kapintasan o dungis. At kinakailangan na yung hayop ay itinalaga ng pinakapunong pare. At yung itinalagang hayop ay dapat patayin pagkatapos ay papasok yung pinakapunong pare sa dakong kabanal banalan dala yung dugo ng hayop. Kung hindi yung pinakapunong pari ay mamamatay. Dahil ito ang paraan ng Diyos ng pagpapatawad ng mga kasalanan. Kaya yung Levitico chapter 16 na tungkol sa handog pang kasalanan sa Diyos. Yung mga tao ay nagaandog sa Diyos upang mapatawad yung kanilang mga kasalanan at ang mga handog na ito ay dapat ihandog ng pinakapunong pare. At yung pinakapunong pare ay dapat maghandog ng malinis na hayop na walang kapintasan o dungis. Pagkatapos, ay dapat ipatong ng pinakapunong pari ang kanyang mga kamay sa hayop. At ang itinalagang hayop ay dapat magpadanak ng dugo hanggang sa ito ay mamatay. Pagkatapos ay papasok ang pinakapunong pari sa dakong kabanal-banalan na dala ang dugo ng hayop at iwiwisik ito ng pitong beses. Sa mga oras na ito ay sasabihin ng Diyos na pinatawad na ang kanyang kasalanan. Tingnan natin doon sa verse 14 at siya'y kukuha ng dugo ng toro at iwiwisik ito sa pamagitan ng kanyang daliri sa ibabaw ng luklukan ng awa at sa harapan ng luklukan ng awa ay iwiwisik niya ng pitong ulit ang dugo sa pamagitan ng kanyang daliri. Pagkatapos ay papatayin niya ang kambing na handog pang kasalanan na para sa bayan at dadalhin ang dugo ngayon sa loob ng tabing. Ang gagawin sa dugo ay ang gaya ng ginawa sa dugo ng toro. Iwiwisik iyon sa ibabaw ng luklukan ng awa sa harapan ng luklukan ng awa. Sa oras na ito, pinatawad ng Diyos ang kasalanan. Sa kabila ng simpleng pagpapaliwanag, ito ay parang komplikado. Ito ang paraan para sa handog pangkasalanan kasalanan na itinalaga ng Diyos. Upang ang isang tao ay makapaghandog para sa kapatawaran ng mga kasalanan, una, pinakapunong pare ang dapat mag-alay ng handog. Pangalawa, ang hayop na walang kapintasan o dungis ang dapat ihandog. Pangatlo, ang pinakapunong pare ang dapat na magpatong ng kanyang kamay sa hayop. Pangang-apat, ang hayop na pinatungan ng kamay ng pinakapunong pari ay dapat na at magdanak ng dugo. Sa kaunihan, ang pinakapunong pari ay dapat dalhin ang dugo sa dahong kabanal-banalan at iwisik ng pitong ulit. At patatawarin ng Diyos ang mga kasalanan. Si Jesus ay pumarito sa sanlibutan Maghandog ng ganitong alay. Hindi siya pumarito upang sirain ang kautusan, kundi upang tuparin ang kautusan. At si Jesus ay dapat na maghandog ayon sa paraan na ito. Kaya't sinabi ng Biblia ang sakripisyo ni Jesus doon po sa Hebreo chapter 10. Basahin po natin Hebreo chapter 10 verse 12. Hebreo chapter 10 verse 12 basay natin ng sabay. Ngunit nang makapaghandog si Kristo ng isa lamang alay para sa mga kasalanan, para sa lahat ng panahon, siya ay mupo sa kanan ng Diyos. Si Kristo ang ah, naghandog ng walang hanggang pag-aalay. Ito ang pag-aalay na inhandog ng minsan at mayroong bisa magpakilanman. Dahil ang pag-aalay sa lumang tipan ay mayroon lamang bisa sa loob ng isang taon ang Israel ay naghahandog bawat taon. Kaya ang kautusan ng Hebreo chapter 10 verse 1 ay tumutukoy sa kautusan ng paghahandog. Ya yeah, mga kautusan ay anino lamang na mabubuting bagay na darating at hindi ang tunay na larawan ng mga bagay na ito, kailanman ay hindi ito mapapasakdal ng mga lumalapit sa pamagitan ng gayon ding mga alay na laging inihahandog taon-taon. Kaya hindi ito tunay na paghahandog. Ang tunay na paghahandog ay ang walang hanggang paghahandog ni Yesus. Ang mga paghahandog sa lumang tipan ay anino lamang ng walang hanggang alay na inihandog ni Yesus at hindi ang tunay na larawan. Kaya nga, kailanman ay hindi nito mapapasakdal ang mga lumalapit sa pamagitan ng gayunding mga alay na laging inihahandog taon-taon. Kaya ang handog ng mga Israelita na ginagawa bawat taon sa panahon ng lumang tipan ay hindi sila, Uh, ginagawang ganap. Ngunit, anong uri ng paghahandog ang ginawa ni Jesus sa verse 14? Basahin natin ng sabay-sabay. Sapagkat sa pamagitan ng isang pag-aalay ay kanyang pinasakdal lahat para sa lahat ng panahon ang mga pinabanal. Dahil ang handog sa tipan ay hindi tunay na pag-aalay, kaya ang tao ay hindi naging ganap. Ngayon paman, sa pamagitan ni Jesus na siyang naghandog ng walang hanggang alay, ang tao ay naging sakdal Magpakilan man. Ito po ang ibig sabihin nito, yung verse 17 hanggang 18. Si Jesus ang naghandog ng walang hanggang alay, at ang alay na inihandog ni Jesus ay dapat lubos na alinsunod sa paraan ng pag-aalay na sinabi ni Jesus o ng Diyos sa panahon ng Lumang Tipan. Sa madaling salita, Si Jesus ay dapat maging pinakapunong pari. Kailangan isang handog na walang kapintasan at dungis. Ang alay ay dapat na italaga. Ang dugo ng handog ay dapat dumanak at mamatay. At ang pinakapunong pari ay dapat pumasok sa dakong kabanal-banalan dala ang dugo. Kung ang mga paghahandog ay hindi kagaya nito, ito ay sisirain ng kautusan. Upang ang kautusan ay matupad, ang paghahandog ay dapat magawa ng naayon sa sinabi ng Diyos sa lumang tipan. Si Jesus ay pumarito upang mag-alay ng walang hanggang handog. Upang mag-alay ng walang hanggang handog, si Jesus ay dapat maging pinakapunong pari. Kaya si Jesus ang pinakapunong pari. Tignan po natin sa Hebreo chapter 4 verse 14. Babasahin ko po Hebreo chapter 4 verse 14. Yamang tayo merong isang marangal at pinakapunong pari na pumasok sa kalangitan, si Jesus na anak ng Diyos ay hawakan nating matatag ang ating ipinahayag. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol kay Jesus? Siya ay marangal na pinakapunong pari. Ginawa ba ng Diyos si Jesus na pinakapunong pari dahil siya ang kanyang anak? Sinabi ng Biblia sa Hebreo chapter 5 verse 7 hanggang 9, sa mga araw ng kanyang buhay dito sa mundo, si Jesus ang naghandog ng mga panalangin at mga pakiusap na may malakas na pagtangi at pagluha sa may kapangyarihang magligtas sa kanya mula sa kamatayan at siya'y pinakinggan dahil sa kanyang magalang na pagpapasakop. Bagamat siya'y isang anak, siya'y natuto sa pagsunod sa pamagitan ng mga bagay na kanyang tinis at maging Sakdal. Siya ang naging pinagmulan ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga sumusunod sa kanya. Basahin natin yung verse 10 ng sabay-sabay. Yamang itinalaga ng Diyos bilang pinakapunong pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Si Jesus ay hindi tinawag na pinakapunong pari dahil siya yung anak ng Diyos. Ngunit dahil sa ginawa ni Jesus ang mga bagay na ito, tinawag siya ng Diyos na pinakapunong pari. Tingnan din po natin sa verse 1. Ngayon, ang pangunahing bagay na aming sinabi ay ito. Meron tayong gayong pinakapunong pare. Sino ang taong ito? Siya ay si Jesus. Kaya isinagawa ni Jesus ang unang kinakailangan sa kautusan ng paghandog ng lumang tipan. Ang pangalawa, ang handog ay dapat walang kapintasan at dungis. Ngunit ang pag ba na ito ay gagamit ng hayop ng tupa katulad dun sa lumang tipan o ng isang tao? Ang alay ay dapat tao dahil ang mga handog sa lumang tipan ay anino lamang. Ang mga hayo pa inaalay para sa mga kasalanan ng mga tao. Ngunit, paano naman ang tunay na alay? Dahil ito, ang paghandog para sa kapatawaran ng kasalanan ng mga tao ang dapat ihandog. Ngunit, sino ang dapat ialay? Ang tao na walang kasalanan ay dapat na ialay. Gayunpaman, ang tao na tanging walang kasalanan ay sesos. Si kaya at sinasabi ng Biblia na si Jesus ay pumarito sa sanlibutan bilang binhi ng isang babae. Sa chapter 8 verse 3, Sapagkat itinalaga ang bawat pinakapunong pari upang maghandog ng mga kaloob at mga alay, kaya't kailangan din namang siya'y magkaroon ng kanyang ihahandog. Nang ibinigay ni Jesus ang walang hanggang handog, dapat ay mayroong handog. Tama po ba? Mayroong dapat handog. At anong handog ang dapat gamitin? chapter 9, verse 23. Kaya't kailangan na ang mga sinipi mula sa mga bagay sa kalangitan ay linisin ng mga ito, ngunit ang mga bagay sa sangkalangitan ay sa pamagitan ng higit na mabuting handog kaysa mga ito. Kung hindi natin babasahin ang mga naunang talata, may hirapan maunawaan ang kaulugan ng talatang ito. Tignan natin doon sa verse 18. Hebreo chapter 9 verse 18, kaya't maging ang unang tipan ay hindi pinagtibay ng walang dugo. Verse 19, sapagkat nang sabihin ni Moises, hambawat bawat utos sa buong bayan, ayon sa kautusan, kumuha siya ng dugo ng baka at ng mga kambing at mga na may tubig at mapulang balahibo at isupo at winisikan niya ang aklat ay gayon din ang buong bayan. Kaya't sila ay hinugasan. At kung walang pagnanak ng dugo ay walang kapatawaran ng mga kasalanan. Kaya sa panahon ng lumang tipan, ito ay hindi tunay. Ibig sabihin nito, mga ritual na isinasagawa upang pumatay ng hayop at linisin ito gamit ang kanyang dugo. Sinabi ito sa Biblia sa Hebreo chapter 9 verse 23. Kaya't kailangan na ang mga sinipi mula sa mga bagay sa kalangitan ay linisin ng mga ito. Ngunit ang mga bagay ng sangkalangitan ay sa pamagitan ng higit na mabubuting handog kaysa rito. Kaya sino siya? Sino yung taong walang kasalanan? Siya ay si Jesus. At sa kanya'y walang kasalanan. Ganito ang sinabi ng Biblia. Kaya inihandog ni Jesus ang kanyang sarili bilang alay. Hebreo, jis jis. At sa pamagitan ng kalooban niya, tayo'y ginawang banal sa pamagitan ng pag-aalay ng katawan ni Kristo minsan magpakilanman. Inihandog niya ang kanyang katawan minsan para sa lahat. Inialay ni Jesus ang kanyang katawan. Kaya sinabi sa Biblia, Hebreo chapter 9 verse 14, Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamagitan ng walang hanggang espiritu ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungi sa Diyos ay maglilinis ng ating buti mula sa mga gawang patay upang maglingkod sa Diyos. Opo, dapat may isa katuparan tong apat na bagay na ito. Yung pangalawang kondisyon ay natupad, ang pinakapunong pare ay si Jesus, inalay ang kanyang katawan na walang dungis, at ano yung pangatlong kondisyon, ang pagpapatong ng kamay ay dapat na mangyari. Ang pagpapatong ng kamay ay nangangahulugan ng pagkuha ng kasalanan. Isaiah chapter 53 verse 6, babasahin ko po. Isaiah chapter 53 verse 6. Tayong lahat ay gaya ng mga tupang naligaw, bawat isa sa atin ay lumihis ng kanyang sariling daan at ipinasan sa kanya ng Panginoon ang lahat nating kasamaan. Inalis ni Jesus ang lahat nating mga kasalanan. Ito ay anyo ng pagpapatong ng kamay. Ang pagpapatong ng mga kamay ay nakasulat din sa Levitico chapter 1 verse 4. Ipinapatong niya ang kamay kanyang kamay sa ulo ng handog na sinusunog at ito ay tatanggapin para sa ikatutubos niya. Bakit nga ba malinis ang ma malilinis ang mga kasalanan sa pamagitan ng pagpapatong ng mga kamay? Dahil ang mga kasalanan iyon ay pinasa sa taong walang sala. Kinuha ni Jesus ang lahat nating mga kasalanan. Sino ang gumawa? Ang amang Diyos ang gumawa nito. Tay, at ipinasan sa kanya ng Panginoon ang lahat nating kasamaan. Hindi sa pamagitan ng panalangin ko, hindi rin sa ginawa ng pastor. Ang amang Diyos ang gumawa nito. Kaya ipinasan ito kay Jesus. Tama po ba? Kinuha niya ang lahat nating mga kasalanan. Si Jesus ang nagpasan ng lahat kong mga kasalanan ay dapat na mamatay. Sa lumang tipan ang mga hayop na pinapatungan ng mga kamay ay kailangan patayin. Ito yung verse 5. Basahin natin yung Isaiah chapter 53 verse 5. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsuway, siya'y binugbog dahil sa ating mga kasamaan, ipinataw sa kanya ang parusa para sa ating kapayapaan at sa pamagitan ng kanyang mga latay ay gumaling tayo. Bakit nga ba si Jesus ang namatay sa halip na tayo dahil kinuha niya ang ating mga kasalanan? Patuloy itong sinasabi sa atin ng Biblia. Kinuha niya ang lahat nating mga kasalanan, dumanak ang kanyang dugo at tubig sa krus. Opo, apat na bagay ang natupad. Bilang pinakapunong pare, inihandog niya ang kanyang katawan na walang anumang dungis, kinuha niya ang lahat nating mga kasalanan at ipinako siya sa krus at namatay sa pamagitan ng pagdanak ng dugo. Sunod, ang panghuli ay ang pinakapunong pare na naghandog ay dapat na pumasok sa dakong kabanal-banalan. Ngunit si Jesus, na pinakapunong pare ay namatay bilang handog. Kung gayon, sino magdadala ng handog ni Jesus na namatay patungo sa dakong kabanal-banalan? Kung ibang tao ang kukuha nito at papasok dun sa dahong kabanal-banalan, hinding-hindi ito tatanggapin ng Diyos. Hinding-hindi -hindi po. Tanging pinakapunong pari lamang ang maaaring kumuha ng dugo ng hayop at magdala nito sa dahong kabanal-banalan. Subalit, kinuha ni Jesus ang lahat nating mga kasalanan bilang pinakapunong pari at handog at namatay siya sa pamagitan ng pagdanak ng kanyang dugo. Wala nang ibang pinakapunong pari na makakakuha ng dugo patungo dun sa dahong kabanal-banalan. Doon ay ang dugo ng kordero ng kapatawaran. Subalit, walang pinakapunong pare na makakakuha at makakapagdala nito sa kabanal-banalang daho. Kung gagawin ito ng ibang tao, hindi ito magiging epektibo. Hindi maaring sirain ni Jesus ang kautusan kung dito pa rin ang lubos ng lubos ang kautusan. Nakakamangha, si Jesus ay nabuhay na muli. Si Jesus na nabuhay na muli ay pumasok sa dakong kabanal-banalan. Kaya limang kondisyon ang naisakatuparan bilang pinakapunong pare, bilang walang kasalanang handog, ay kinuha niya ang lahat ng mga kasalanan ng mga tao sa sanlibutan, ang nabuhay na muli na si Jesus ay kinuha ang kanyang dugo at pumasok sa dakong kabanal-banalan. Sa Hebreo chapter 9 verse 14, basahin po natin ang sabay-sabay, Hebreo Hebreo chapter 9 verse 14. Basahin natin na sabay. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamagitan ng walang hanggang espiritu ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos ay maglilinis ng ating buti mula sa mga gawang patay upang maglingkod tayo sa Diyos na buhay. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamagitan ng walang hanggang espiritu ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos. Opo, tama, nakakamangha. Si Jesus ang tumapad ng limang hinihingi ng kautosan. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila, Ito, ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y kasama pa ninyo na kailangan matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin, sa kautosan ni Moises, sa mga propeta at sa mga awit. Sa talatang ito, sinasabi ito, nangangahulog ang muling pagkabuhay ni Jesus. Bagamat, muling nabuhay si Jesus, ang kanyang mga alagad ay hindi pa rin naniniwala. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila ang mga bagay na ito doon sa Lukas chapter 24 verse 44. Ito, ibig sabihin, ay ang muling pagkabuhay ni Jesus. Mga kapatid, ang mga kamatayan o ang kamatayan at ang muling pagkabuhay ni Jesus sa Biblia ay kamanghamanghang pangyayari. Ang kamatayan at ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nakasulat sa Biblia. At sa totoo lang, ang kamatayan niya at ang muling pagkabuhay ay natupad ng eksakto. Ito yung ginawa ni Jesus nang pumarito siya sa sanlibutan at nang namatay siya doon sa krus, sabi niya natupad na. Kaya saan pumasok si Jesus kasama ang kanyang dugo? Pumasok siya sa dakong kabanal-banalan. Kaya ang resulta ng kanyang walang hanggang alay ay walang hanggang katubusan. Hebreo chapter 9 verse 12. Basahin natin ang sabay. Hebreo chapter 9 verse 12. At hindi rin sa pamagitan ng dugo ng mga kambing at mga toro, kundi sa pamagitan ng kanyang sariling dugo, siya ay pumasok na minsan magpakilan man sa dakong banal, sa gayo'y tinitiyak ang walang hanggang katubusan. Sa kadunuhan, kundi sa pamagitan ng kanyang sariling dugo, siya ay pumasok na minsan magpakilan man sa dakong banal, sa gayo'y tinitiyak ang walang hanggang katubusan. Saan po siya pumasok? Siya ay pumasok na minsan magpakilan man sa dakong banal. Kung ang Panginoong Isus ay namatay at iyon ang kanyang katapusan, kung ang kanyang katawan ay naagnas na, hindi siya makakapasok sa santuario. Bakit pumasok si Isus sa santuario? Dahil siya ay muling nabuhay sa kanyang sariling dugo, hindi po ba sa kanyang sariling dugo. Tingnan po natin sa Hebreo chapter 7 verse 25. Hebreo chapter 7 verse 25 basahin natin ang sabay-sabay. Dahil dito, siya ay may kakayahang iligtas ang lubos ang mga lumalapit sa Diyos sa pamagitan niya. Yamang lagi siyang nabubuhay upang mamagitan para sa atin. Yamang lagi siyang nabubuhay upang mamagitan para sa kanila. Ngayon mismo si Jesus ay buhay at siya mismo ang nangungusap sa atin. Saan ito nakasulat? Nakatala ito sa Biblia, sa kanyang mga salita. Kung paano nakasulat ito sa Biblia, ito ay tinupad ni Jesus. Tingnan nga natin sa Roma chapter 8 verse 34. Verse 34, Roma chapter 8. Roma chapter 8 verse 34. Basahin natin ng sabay-sabay. Roma chapter 8 verse 34. Sino ang ahatol? Si Kristo Jesus na Namatay? Oo, siyang muling binuhay mula sa mga patay na siya ring nasa kanan ng Diyos, na siya ring namamagitan para sa atin. Si Kristo Jesus na namatay, siya'y muling binuhay mula sa mga patay. Hindi lamang siya namatay, kundi muling nabuhay. Kung babasahin natin yung unang Korinto, chapter 15, sinasabi doon, At kung si ay hindi muling binuhay, ang aming pangangaral ay walang kabuluhan, at ang inyong pananampalataya ay wala rin kabuluhan. Kung wala ang muling pagkabuhay, hindi maaring mahiwalay ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Yesus. Ang kamatayan ni Yesus ay nagsasabi patungkol sa kanyang muling pagkabuhay at ang muling pagkabuhay ni Yesus ay nagsasabi patungkol sa kanyang kamatayan. Hindi ito maaring paghiwalayin. Ito ay nakasulat sa Biblia at ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay ay lubos na natupad sa lahat ng kasulatan. Ngayon ay 12.30 na. <laughs> ang ibig sabihin ng pananampalataya kay Jesus ay may kahulugan nito. Pasensya na po at kailangan kong ipaliwanag pa ito ng kaunti pagkatapos ay ang konklusyon ng sermon. Ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng pananampalataya kay Jesus? Kayo'y mga saksi ng mga bagay na ito. Ang nasusulat sa Lucas chapter 24 verse 47 hanggang 48, ibig sabihin noon ay magkakaroon ng buhay bilang saksi kay Yesu Kristo. So, ang ibig sabihin nito, magkakaroon ng buhay na nagpapatotoo kay Jesus. Kaya ipinapatutuon natin ang kasulatan. Bakit? Dahil ang Biblia ang nag-ulat ng mga bagay na ginawa ni Jesus, ng mga bagay na ginawa niya. Kaya't ang pagkabuhay ay buhay na nagpapatotoo kay Hesu Kristo. Ang buhay bilang saksi ni Kristo. Tingnan po natin sa unang Juan chapter 5, verse 13. Verse 13. Unang Juan chapter 5, verse 13. Ang mga bagay na ito ay sinulat ko sa inyo upang inyong malaman na kayo'y mayroong buhay na walang hanggan sa inyong nananampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos. Kung titingnan natin ang sinabi, hindi ba ito nakakapagtaka? Ang mga taong tinubos ay natural na alam na mayroon silang buhay na walang hanggan. Ngunit kung muling babalikan ng sinulat ni Apostol Juan, ang lihim na ito, sinabi niya ang dahilan kung bakit niya ito sinulat. Para malaman ninyo ang buhay na walang hanggan. Katulad ng sinabi sa King James Version sa English that you may know that you have eternal life and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Kaya mga Krisyano'y naligtas ay naniwala kay Jesus. Tama po. Naniwala sila. Ngunit, ang dahilan kung bakit sinabi ito ay dahil sa ating buhay, madalas nating nalilimutan si Jesus. Ito ay dahil na rin sa iba't ibang mga sitwasyon at sa ating kapaligiran na nakakalimutan natin si Jesus. Nakakalimutan natin ang mga bagay na ginawa niya. Dahil tayo ay nakalimot sa katotohanan na meron tayong buhay na walang hanggan. Kaya nakalimutan natin ang at na Darin na natin na manampalataya na tayo ay naniniwala kay Jesus. Ito yung dahilan kung bakit sinabi niya ito. Ang buhay ng isang Kristiyano ay tinubos, pagtitiwala kay Jesus at ang pagiging sa ating puso anuman ang kondisyon o sitwasyon. Huwag natin kalimutan ang tunay na meron akong buhay na walang hanggan. Ang buhay na nakatuon sa pagmamahal kay Jesus. Ibig sabihin nito ay ang pamumuhay ng walang paglimot na si Jesus ay dumating at tinupad ang mga turo sa lumang tipan. Sila'y binibigyan ko ng buhay na walang hanggan. At panghuli, ano ang buhay na sumasampalataya kay Heso Kristo? Sinabi sa gawa, chapter 5, verse 42, Araw-araw sa templo at sa mga bahay-bahay, hindi sila tumigil sa pagtuturo at pangangaral na si Jesus ang Kristo. Dahil may buhay. Ito ang buhay na ipinapangaral ni Kristo. ah uh, ito ang buhay na ipinapangaral si Kristo. Hindi po ba tayong mga ligtas na sa kasalukuyan dumadalo sa summer retreat? Ang ginagawa natin ay pagtuturo at ipinapangaral si Jesus. Kaya ang dapat nating gawin, itanim ito ng malalim sa ating mga puso at dapat natin tayong aktibong makibahagi. Bakit? Dahil ang trabaho natin ay ituro at ipangaral si Jesus. Ito po yung buhay ng Krisyano. Ibig sabihin, ang pananampalataya natin kay Kristo. Kung pag-iisipan natin, hindi po ba dumating si Jesus ayon sa nakasulat sa Biblia at tinupad ang lahat ng nakasulat dito sa pamagitan ng kanyang katawan, kanyang kamatayan at kanyang pagkabuhay na muni. Umaasa po ako na sa pamagitan ng retreat na ito ay may ukit ng malalim sa ating mga puso kung gaano kamangha-mangha si Jesus. Manalangin na po tayo. Ama namin Diyos, labis po na kaming nagpapasalamat sa iyong biyaya at pag-ibig. Pumarito si Yesus sa sanlibutan upang suguin mo siya para sa amin. Sinabi ng Panginoon na pumarito siya ayon sa nakasulat sa Biblia at sinabi rin niya na tinupad niya ang lahat ang nakasulat sa Bibliya. Tinupad mo po ang lahat ng kasulatan hanggang sa pinakahuling letra sa pamagitan ni Yesus. Pakiusap, tulungan mo po kami na pag-isipang mabuti ang tungkol sa biyaya at pag-ibig ni Yesus na tumupad ng lahat. At sa pamagitan ng kamanghamanghang pagkakataon na ito ng pangangaral at pagtuturo kay Kristo, nawa ang lahat ng aming mga puso at kalooban ay magkaisa at dalangin at umaasa po kami na ipahintulot mo na ang mahalaga naming puso ay makibahagi dito. Sa oras na ito, ang aming summer retreat, Gabayan mo po at punuin mo po nawa kami ng mabiyayang pagkakataon kung saan ang bawat isa sa amin ay nananalangin ng sama-sama na may isang kaisipan at sumasaksi sa iyong kalwalhatian. Sa iyo po namin ipinagkakatiwalaan lahat, dalangin namin ito sa pangalan ni Jesus na sa amin ay nagliktas ng walang hanggan. Amen.